si Kristo ay itinampot, sa Kanya tayo'y dumulog, kasamaan ay natapos. minyo ang Panginoon at sumaiyo rin ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Lucas Papuri sa iyo Panginoon Noong panahong iyon matapos palayasin ni Jesus ang isang demonyo nang gilalas ang mga tao ngunit may ilan sa kanila ang nagsabi Si Belzibul na prinsipe ng mga demonyo ang nagbigay sa kanya ng kapangyarihang magpalayas ng mga demonyo. May iba pangang nagnais siyang subukin kaya't nagsabi, magpakita ka nga ng kababalaghang magpapakilala na ang Diyos ang sumasayo. Ngunit batid ni Jesus ang kanilang iniisip kaya't sinabi sa kanila, babagsak ang bawat kahariang na hati sa magkakalabang pangkat at mawawasak ang mga bahay roon. Kung maghimagsik si Satanas laban sa kanyang sarili, paano mananatili ang kanyang kaharian? Sinasabi ninyo nagpapalaya sa ko ng mga demonyo sapagkat binigyan ako ni Belzebul ng kapangyarihang ito. Kung ako'y nagpapalayas ng mga demonyo sa pamagitan ni Belzebul, Sino naman ang nagbigay ng kapangyarihan sa inyong mga tagasunod na makagawa ng gayon? Sila na rin ang nagpatunay na maling-mali kayo. Ngayon, kung ako'y nagpapalayas ng mga demonyo sa pamagitan ng kapangyarihan ng Diyos, nangangahulagang dumating na sa inyo ang paghahari ng Diyos. Kapag ang isang taong malakas at nasa sandatahan ay nagbabantay sa kanyang bahay malayo sa panganib ang kanyang ari-arian. Ngunit kung salakayin siya at talunin ng isang taong higit na malakas, sasamsamin nito ang mga sandatang kanyang inaasahan at ipamahagi ang ari-ari ang inagaw. Ang hindi panig sa akin ay laban sa akin at nagkakalat ang hindi tumutulong sa aking mag-ipon. Kapag lumabas na mula sa mga sa tao ang isang masamang espiritu, ito'y gumagala sa mga tigang na lugar at naghahanap ng mapaghihingahan. Ngunit walang matagpuan ay sasabihin ito sa sarili, babalik ako sa bahay na aking pinanggalingan. Pagbalik ay matatagpuan niyang malinis na ang bahay at maayos. Kaya lalabas siyang muli at magsasama ng pitupang espiritong masasama kaysa kanya. At papasok sila at maninirahan doon. Kaya't sumasama kaysa dati ang kalagay, kalagayan ng taong iyan. Mga kapatid, ang mabuting balita ng Panginoon. Pinupuri ka namin, Panginoong Heso Kristo. Bopo po ang lahat. Magandang gabi po sa inyong lahat. Ngayon po ay biyernes, araw ng mahal na pong Hesus Nazareno at ating pong bigyan ng papugay, pasasalamat sa pamagitan po ng palakpak ang ating mahal na pong Hesus Nazareno. <laughs> Mga kapatid, bilang isang tao, hindi natin maiwasan na makita ang kamalian ng iba. Di ba kapag tumitingin tayo minsan sa kapwa natin, minsan ang una nating napapansin, hindi naman yung kagandahan ng taong nakakasalamuha natin. Madalas ang nakikita natin, yung pangit. Madalas ang nakikita natin, yung kapintasan. Tingnan po ninyo yung katabi ninyo sa oras na ito. Maganda ba? Oh, oh, bawal magsinungaling. Nasa loob ng simbahan. No? Pero di ba madalas ang nakikita natin yung kamalian, yung kapangitan. Pero bakit ganun kaya minsan ang nagiging ugali natin bilang mga mananampalataya? dahil hindi natin minsan namamalayan na ganoon ang laman ng puso natin. Kung tumingin ka sa kapwa mo, ang unang reaksyon mo, galit agad, baka kasi ang puso mo puno ng galit. Kapag tumingin ka sa kapwa mo o sa kapitbahay mo at ang naramdaman mo ingit, baka yung puso mo puno din ng ingit. Kasi aminin natin o hindi, maraming pagkakataon na kung ano man ang laman ng puso, iyon ang nagiging ugali. Kung ano ang laman ng puso, ganoon ang trato sa ating kapwa. Bakit ko sinisimulan sa ganitong pamaraan ang pagninilay natin sa gabing ito? Dahil nakita natin sa ating ibanghelyo kung paano ang mga kalaban ni Jesus siniraan siya. At paano ang paninira kay Jesus? Sinabi sa kanya na yung kakayanan niyang magpalayas ng demonyo ay hindi nagmula sa Diyos na kanyang ama. Kundi yung kakayanan niyang magpalayas ng demonyo ay nagmula kay Belzebul na isa ring malakas na demonyo. Pero paanong mangyayari yon? Alam natin na si Jesus ay makapangyarihan. Alam natin na si Jesus ay Diyos. Pero bakit ganun na lamang ang pag-iisip ng mga taong ito kay Jesus? Dahil lang puso nila, wala talaga doon ang Diyos. Mga kapatid, kung wala ang Diyos sa puso natin, makakaisip tayo ng masama. Kung wala ang Diyos sa puso natin, makagagawa tayo ng hindi mabuti. Kung wala ang Diyos sa puso natin, lalabas ang galit, lalabas ang sama ng loob, lalabas ang ingit. Pero kung ang Diyos ang nasa puso natin, ang makikita natin, kagandahan, kabutihan, pag-ibig. Alam nyo mga kapatid, isa po yan sa nawawala sa atin sa panahon natin ngayon. Hindi na natin makita ang kabutihan ng kapwa dahil sa puso natin baka wala si Jesus. Hindi na natin makita ang kagandahan, ang kabutihan at katiwasayan ng kapwa-tao natin Baka si hindi natin maamin na wala ang Diyos sa puso natin. Pinapaalahanan tayo mga kapatid sa araw na ito na kung tunay na suma sa atin ang Diyos, makita nawa natin sa kapwa natin hindi lang yung kanilang kapintasan, hindi lang yung kanilang kahinaan, hindi lang yung kanilang kapangitan, kundi makita natin nakapatid natin siya. At kung kapatid natin siya, may taglay siyang kabutihan. Mga kapatid, kung panig tayo kay Jesus, ang puso natin ay magiging kagaya ni Jesus. Kung panig tayo sa mahal na pong Jesus Nazareno, ang puso natin ay magiging kagaya nang mahal na pong Jesus na sareno. Nang na kagustuhan lamang ay katiwasayan, kaayusan, kabutihan at pag-ibig natin sa ating mga sarili. Alam niyo po minsan, isang ito po yung isang kinalulungkot ko. Marami po sa atin na tila pagkatapos magsimba, nakakalimutan na yung pagdalo nila ng misa. Bakit? Kasi minsan paglabas pala ng simbahan, imbis na magpasalamat sa grasyang tinanggap ng Diyos, ang nakita yung kapintasan sa katabi niya habang siya ay nagsisimba. Wag ko sana kayong magagalit ha. Pero minsan yun ho yung realidad eh. No, minsan naglalakad do ako pauwi doon sa aking tinutuluyan at pagkatapos ho ng misa, ala nag-away na ho dyan sa labas. Kung gusto natin at tunay tayong panig Jesus, ang puso natin dapat maging kagaya ni Jesus. Kung tunay tayong kasama ni Jesus, dapat ang buhay natin kagaya ni Jesus. Kung tunay tayong mga deboto ng mahal na pong Jesus na sareno, dapat kagaya tayo ni Jesus. Mga kapatid, paano nga ba talaga maging kagaya ni Jesus? Madali po ba? Hindi. Dahil maraming kampon ang pwedeng lumaban sa atin upang tayo ay maging kagaya ni Jesus. Pero paano nga ba talaga maging kagaya ni Jesus? Simple lang. Na sa araw-araw na pamumuhay natin, piliin natin si Jesus. Dahil sa mga oras na pinipili natin si Jesus, yan din ang mga oras na pinipili natin magpakabuti sa mga oras na pinipili natin si Jesus yan din ang mga pagkakataon at oras na tayo ay umiibig mga kapatid hindi madali maging kagaya ni Jesus hindi madali maging magkaroon ng puso na kagaya ni Jesus pero ang lahat ng ito ay pwede nating malagpasan at makayanan kung sa bawat oras, sa bawat minuto, at sa bawat pagkakataon ng ating buhay, sa ang ating pinipili. Siya ang ating kinakampihan. Mga kapatid, sa pagpapatuloy po ng ating banal na misa para sa araw na ito, pinapaalahanan tayo ng mga salita ni Yesus na ang hindi panig sa akin ay laban sa akin at nagkakalat ang hindi tumutulong sa aking pag-iipon. Kung tunay tayong panig, Jesus, kung tunay tayong panig sa mahal na pong Jesus na sareno, magkaroon ng puso na kagaya niya at paano natin gagawin yon? Lagi nating piliing magpakabuti. Sa lahat ng oras at sa lahat ng pagkakataon, lagi nating piliinawa ang mahal na pong Jesus na Sareno. Amen.